So naguguluhan ako, ano bang uunahin ko? Rice o yung hotdog Meatball buns? sa akin. So siguro ito na. Gustong gusto ko nang kumain eh. So ayan na guys. Unang kagat sa inyong lahat. So ayun guys, malapit na tayo sa IKEA. So ayun na yung IKEA. So ayan. Papasok na tayo sa parking. Hello guys! Nandito na tayo. Pasaway kami mag-asawa. Wala kaming dalang payong. Wala kaming jacket. May raincoat naman ako. Bakit hindi ko dinala? Kasi minsan dito, hindi naman matagal ang ulan. So dahil gusto ko namang maligo sa ulan, nung isang araw pa, ito na. Naliligo na ako sa ulan. Malamig guys. Kasi malakas ang hangin. Dito na tayo guys sa ground floor. Una akong bumili dito, mahaba ang pila. So ayan, Swedish meatballs. Diba? Yeah. Hindi pala ako. Tama, Swedish. $2 lang pala for 5 pieces. Sige na lang, huwag na dito kaya. Baka mas mahal. Oo. So ayun guys, nakikita nyo yan, Swedish meatballs. Tsaka gusto ko rin yung hotdog nila, $1. Veggie dog. Parang masarap yung veggie dog. 5 ito o 3 order? 6 orders. 6 orders. 6 orders. And 1 hotdog and veggie hotdog. Yeah. 5 orders? Yeah, 6 orders. Swedish meatballs. Yeah. And Give me apple cider. Apple cider drink. veggie sauce. The drink, yeah. So, ayan guys. No mayonnaise ba yan talaga? Oh. Ito. Gusto daw niya tong cinnamon. Merienda sa bahay. Yeah, we'll see. With coffee. With coffee daw. Pag hindi niya kinain yan, kukutusin ko na. Okay? So, yan ang aming order. Swedish meatballs. Napakasarap guys. Kung pupunta kayo dito sa IKEA, and maybe anywhere na merong IKEA, siguro meron silang ganito, Swedish meatballs. So, pwede ka rin humingi ng ibang klase sauce, pero ito yung natikman kong masarap. Ayoko na mag-try ng iba. Baka masira yung panlasa ko. So, ito yung kay popsicle, veggie hotdog. So, ako plain lang. Masarap din siya. Bakit pati yung drinks nila nakalagay Swedish apple cider? FYI, ang may-ari kasi ng IKEA is Swedish. Yeah, so kaya siguro yun ang pinapromote nila, yung mga flavor, Swedish Lahat na Swedish. meatballs, Swedish na drinks. Yeah. Balik na tayo sa sasakyan guys. Doon na tayo kakain. Walang table dito. Okay guys, kakain na tayo. Swerte kami, hindi mahaba pila siguro dahil Friday ngayon. So naguguluhan ako, ano bang uunahin ko? Rice o yung hotdog Meatball buns? sa akin. So siguro ito na. Gustong gusto ko nang kumain eh. So ayan na guys. Unang kagat sa inyong lahat. Sarap talaga guys. Sarap. Sarap. Yung gravy nila, as in perfect talaga ang lasa. So, IKEA, pinopromote ko na yung inyong meatballs. Yung Swedish meatballs mo. Napakasarap naman talaga. Walang halong biro. Kasi hindi ko naman balik-balikan to. Kung hindi ako nasarapan. So, gravy pa lang. Pwede mo ang gamitin sa chicken. Yung gravy nila. Oo nga. Sarap. So, pwede ko siyang isabaw sa rice ko. Ayun siya guys, so, sasabaw natin. Sarap. Sarap talaga.
Pwede mong inumin yung ano, So, gravy. Gravy sauce. yung gravy sauce nila, tama lang sa 2 for 5. 5 na meatballs yung sauce niya. Ako hindi ako mahilig magsawsaw ng mga ganyan yung gravy. Pero nasarapan ka sa Pero gravy nasarapan na to. ako sa Ayan. gravy. Itong meatballs na to talaga, pasok na pasok siya talaga sa sarap sa akin. Sobrang sarap niya. Lunch na namin. Lunch Ano yung na breakfast natin merienda. kanina? Lunch na merienda. Pandesal and egg, over easy na egg, tsaka kape. Kasi pag walang pasok, talaga namang late matulog, late magising. So, lahat ng oras ng pagkain is late din palagi. Tulad ngayon, ang lunch namin, magpo-4 na. Dito, 4 ng hapon. Diba? Sarap. Pero ito, masarap siya talaga. Lipat yung ibang gravy. Para naka-dip siya sa gravy sauce. Kasi matakaw ko sa gravy eh. Ako hindi naman. Sakto lang. Since sa Pilipinas pa. Kaya dito kami kumain guys kasi wala naman table doon ano nila. Bawal pa dahil sa COVID. Dahil sa COVID, pinagtataob nila yung mga table doon so hindi ka pwedeng kumain. Doon sa baba ha, sa ground floor, ewan ko sa taas nila kasi may restaurant doon, hindi ko alam, hindi kami umakyat doon. Hindi naman ako iinom. Sabi mo titikman mo. No? Para siyang ano, para Sa siyang- apple cider na juice. para siyang Sprite na bumubula. Tikman natin itong veggie dog. Ako kapin-kapin na dahil sold. Ubos. Pero ang hotdog na to, kung tutuusin, hindi siya mura. Kasi maliit lang siya. Sa Costco, masarap ang hotdog, mura pa. Yun o, maliit lang siya. Tsaka daw may drinks na $1.50 kung di pa sila nagtaas. Yeah. Tsaka ano siya, footlong siya talaga. Kung tawagin, footlong. Pero ito hindi. Normal na size lang siya. Ordinary size. No? So yun lang guys. Tapos na kaming kumain. Inuubos ko na lang yung hotdog ko. Maraming salamat guys sa panonood nyo sa aming mukbang. Pero nasa loob kami ng sasakyan dahil wala makakainan doon. Sana nag-enjoy kayo. Ang lakas namin kumain. So bye guys! Mwah! Mwah! Mwah!